Hello traders, welcome in our latest tutorial. In this video, we'll talk about the secret techniques all about projected price and what are the things that we should consider so that we can maximize the benefit of projected price. So, may nagtanong sa atin, si Seaman Trader from Instagram. So, ito yung question niya. Sir Herald, may idea kayo sa projected price? Alam ko kasi kung saan may pinakamalaking bid. Pero minsan parang hindi nasusunod. So, we will tackle it one by one at ano yung mga secret techniques para meron tayong edge so that pag may trading day, alam natin kung ano yung mga dapat nating gawin. So, before we started, pag-usapan muna natin yung mga time frame about the market, no? So, as you can see dito, merong pre-opening 9 o'clock to 9:30. So, pagdating ng 9:15 to 9:30, no cancellation yan. Meaning, kunwari, bumili kayo ng ISM at 2 pesos per share sa 10,000 shares, hindi ka na pwede mag-cancel. So, mahalagang-mahalaga to ha. From 9 to 9:15, pwede ka pa mag-cancel. From that phase, so dito nyo makikita yung projected price. So, kung pupunta kayo dito, click nyo lang yung stock, then bid and ask, then click nyo tong projected price. Pagka-click nyo, lalabas itong projected gainer, unchanged, and projected losers. So, again, balikan natin to para malinaw sa inyo. So, sa pre-opening at 9 to 9:15 p.m., pwede ka pa mag-cancel. So, pag pumunta ka dito, kunwari, bumili ka ng ISM at 2 pesos per share, kunwari lang, at 1 million volume, no? Bid size. Kasi, for the past 2 weeks, may nakita akong nag-bid ng 1M at like 2 pesos per share. Ngayon, kung 1 million yung bid niya, itong mga 159, 160, 161, 162, masasagasaan niya yan. So, hanggang dito, kunwari nasagasaan niya, ang projected open magiging 1.62. Example, merong isang mayamang investor nag-bid, kunwari, 50 million volume at 2 pesos per share. So, puntahan natin ito. So, kung 2 pesos per share siya, let's see, ISM, no, 2 pesos per share. So, 50 million yung bid niya. Itong 100,000, 100, 100, 1 million, 400, 500, hanggang lahat yan, sasagasaan niya all the way up to kung hanggang saan man bago niya ma-reach yung 50 million na yon, yun yung magiging projected price. Again, ulitin ko, kung kunwari, nag-bid siya ng 50 million shares, lahat ng mga volume dito, all the way up kung hanggang saan aabot yung 50 million shares at 2 pesos per share, lahat yun sasagasaan niya. Kaya ang magiging projected price niya kagad, kung masasagasaan niya lahat ng mga yun, is at 2 pesos per share. Ngayon, kung hindi kulang yung volume niya, kunwari, hanggang dito lang sa 1.85, so, ang magiging projected price niya is 1.85. Ano na yan, accumulated na yan from different type of investors. Pero may mga taong nag-fake bid ang tinatawag. Bakit siya fake bid? Kasi pagdating ng 9:15 or before 9:15, kina-cancel na nila. Kasi pag hindi nila kinancel, pag umabot ng 9:15 tapos nagloloko lang sila or fake bid, magko-consider yun as real buy. So, hindi mo na siya makakancel pag open ng market, meron ka ng shares na ganon, and at the same time, mag-o-open siya sa projected price. Ngayon, pag nag-cancel yun, kunwari, bumili siya at 2 pesos per share for 50 million bid or volume. Pag kinancel niya yun, babalik ulit sa dating projected price, kung meron man, accumulated by those people na may gustong bumili at different price point. Kaya mag-o-open siya kung hanggang saan man aabutin yung mga pagbili niya, no? So, ganun din mangyayari. So, continuous trading 9:30 to 12, then break time as usual, second open 1:30 to 3:15. Pagdating ng 3:15, meron tayong tinatawag na
pre-closing. Ibig sabihin, katulad din ng pre-opening, pwede ka mag-bid whatever price you want at whatever volume you want. Pagdating ng 318, no cancellation na yan. So, pagdating ng 320, run off, kung ano yung last trading price, kunwari 2 pesos per share, dyan ka lang pwedeng bumili at magbenta all the way up to the closing time. So, yun yung sikreto ng projected price. Ngayon, the question there is, kunwari, itong si ISM, merong news, kunwari, merong news na lumabas na telco rollout, nagkatotoo na, meron ng third major telco player na daw sila, and hindi na hype, hindi na everything has been priced in. So, na-hype yung mga tao, may nag-buy, kunwari, nag-buy 50 million. Yun yung legit kasi merong fundamental or merong market sentiment na nagba-back up, na nagsusupport sa ganong news. So, pwede kang pumasok doon. Okay? So, check nyo, 'di ba? Kung pagdating ng 9:15, kung magka-cancel yung taong yun. Kung hindi siya nag-cancel, pwede kang magdagdag beyond 9:15, no? So, kung ano yung projected price niya, pagdating ng 9:15, usually yun na yun kasi hindi ka na pwede mag-cancel eh. So, ginagawa lang yung mga fake bid between 9 o'clock to 9:15. Ngayon, kung ang isang stock like ISM, wala siyang news or wala siyang pwedeng hina-hype lang or fine-fake out kasi gusto ng mga taong yun is ma-trap ka, no? So, for example, ako, mayaman akong investor, maglalagay ako ng 50 million bid size, no? At price point, kunwari, ceiling. So, maglalagay ako, ceiling price, 2.56, 50 million. So, lahat ng mga nakikita nyo dito, sasagasaan yan, 140, 135, all the way up hanggang dito. Pag inad mo yan lahat, kung aabot to ng 50 million, ang projected opening kagad niya is ceiling play kagad, no? So, not unless, kunwari, lagpas na ng no cancellation, so hindi ko na pwedeng i-cancel. Pero kung nasa cancellation period pa, ang lalabas niya is projected price. But, pag kinancel niya yun, babalik ulit kung saan yung totoong normal price na wherein yung accumulated buyers gusto nilang bilhin at certain price level na kapag ka binili yung mga projected bid doon aabot. So meron din projected seller, no? Kasi kunwari meron na nanakot na kunwari magkakaroon ng sell off, biglang kunwari magse-sell ng 50 million shares kunwari at flooring price kunwari at 0.85. So makikita nyo kagad yon sa projected losers, no? So maaring ito negative 21 kagad. So ganun siya maglaro, no? So I hope you learned something in this video. Please comment down below kung ano yung mga hindi malinaw. And if you learned something in this video, please subscribe and hit the bell button so you would always be updated kung may mga new tutorial tayong i-upload. So I hope magamit nyo tong strategy na to for the next few weeks or months or years ng trading career nyo. God bless and more gains to come.